gabi bayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito po ako nagbabalita. May isang lalaking nagbigti dahil iniwan sa kanyang JF. Nagpapatrol si Mario Dumawa. Yes kabayan, live po tayo sa San Carlos City. Makikita po natin na may isang lalaking nagbigti dahil iniwan sa kanyang JF. Maaari ba kitang tanongin kung bakit siya iniwan sa kanyang JF? Yes kabayan, dahil siguro sa kanyang gupit, kasing pangit ng kanyang mukha kaya siya iniwan ng kanyang JF. Kaya pala nagbigti kasi sobrang pangit ng mukha. Oo nga kabayan, sabi ng pamilya, sobrang pangit nito. Kaya ito nagbigti kasi walang pera, pamparituki. Maaari ko bang interviewin yung pamilya niya? Yes kabayan, nandito po ang kanyang pamilya. Maaari po natin interviewin. Yes kabayan, maaari na po natin interviewin ang kanyang pamilya. Opo sir, na kanya nagbigti siya dahil sa kanyang mukha sobrang pangit. Kasi walang pera pang paritoke sir, mahirap lang po kami. Matagal na po ito niyang problema. Kaya tinatago ng kanya, hindi siya nag-share sa amin, kaya siya nagbigti. Masakit po sir sa aming pakiramdam. May isang anak mawala sa buhay namin. Kaya siya namatay dahil sa kanyang JF. Kasi sobrang pangit naman talaga niya sir, totoo naman siya pangit. Pero wala na siyang solusyon kaya siya nagbigti. So masakit po sir, masakit pong isipin para sa akin bilang isang ina. So, yan po kabayan yung mga sinasabi niya. So, balik po sa'yo. Maraming salamat po sa inyo, pati nakikinig. Abangan mamaya, may isang bagyong pumasok sa Pilipinas, sobrang lakas. 45 km. TV Patrol! Mag-3 pataas, magbunakit 3 school, 3 plus, batang may laban. Use shampoo, sun serve everyday. Jasmine plus care. Ariel, may 10 kamay, matinding mansa, tanggal sa isang laba, dishwasher liquid. Nagbabalik po ang ating TV Patrol. May isang bagyo sa Pilipinas pumasok. Ang pangalan ay si Bagyong Odette. Sobrang lakas, 300 km. Kuya Tim, anong masasabi mo sa ngayong panahon? Yes kabayan, mayroon tayong bagyong pumasok sa Pilipinas. Dito naman sa Luzon, may matinding ulan pero walang baha. Dito naman sa Negros, may posibleng mag-landslide. At saka naman sa Maynila, sobrang lakas, 360 km. At sa Nueva Ecija, posibleng mag-landslide. Ito naman sa Samar, mukhang tinamaan, sobrang lakas. Ito naman sa Visayas, posibleng umabot ng 1,000 km. At ito naman sa Samar, Leyte, may matinding ulan pero walang baha. Ayun, kabayan, yun po, maraming salamat sa inyo, pating nakikinig. Ako po si Kuya Kim, nagbabagang balita. Tandaang mabuti, ang buhay ay ready lang. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan sa akong talk nga di makasamo. Anliya